Isang mapagpala at magandang araw po sa ating lahat. Narito po kami ngayon sa Barangay Balok, bayan po ng Santo Domingo, Nueva Ecija. At muli po kami magbibigay ng libreng serbisyo kagaya po ng libreng blood pressure test, libreng blood sugar test at libreng uric acid test. Magandang umaga po sa lahat. Meron po tayong libreng BP, libreng blood sugar test at libreng uric acid test. Maraming salamat po. Sa panahon po natin ngayon ay napaka-importante ng pagmamonitor ng ating mga blood pressure, blood sugar level at ng uric acid level. Lalo na po sa mga may history po ng karamdaman at ganoon na din po sa mga may edad na. Stress mo naman para Sakit po yung sabi ko hindi ano problema yun. yan. Ito. Malaki na. Ilan na po? 95, Sir Low. Normal lang po. Ardel. 96 tsaka 6.5. Okay lang. Normal po lahat, sir. Okay lang po yung sugar. Normal po lahat. Nag-herbal po kasi. Litas. 103. At saka 5.3. Okay po. Normal po lahat. 11.6. Salamat po. Sige po. Kumain na po, sir. Ay, Hindi pa kumain. wala pa pong kinain lahat. Nainom lang ako konti. Tubig po. Tubig lang po, ah. Okay. Ano pong pangalan? Normal lang po, sir. Yung uric nyo, tsaka yung sugar po nyo, normal po lang. Salamat po. Sige po, hindi pa po sa 90. Pwede po yung uric acid. Pwede. Dito na lang po, sunod na lang po kayo sa first aid po. Ng gabi. Kalabo ng Para mata ko, kaya makapag-fasting po kahapon sila. pa ako naghahanap. Iiwan nyo po yung number nyo po doon. Kasi nag-text po ako. Mababa po eh. 7. Talaga. Iiwan nyo po yung number po nyo para makapag-fasting kayo. Ito po kasi pang normalize. Kung mababa, okay na naman niya. Kung mataas, ito naman yun. Parang bawang po, tsaka sili. Sa sugar ba? Ay, sunod na lang po kayo. Random na lang. Opo, random. Ano po yung Okay naman po pala, sir. Ano po ang blood sugar? Sugar nyo. Ito po, pwede po ito kain. Ayan, may medyo mababa pa nga pa ng konti. Opo. Hanap. Pangalan po. Magandang umaga po sa lahat. Meron po tayong libreng BP, libreng blood sugar test at libreng uric acid test. Maraming salamat po. Sa kabuuan nga po ay maabot po ng 70 na residente po ng Balok, Santo Domingo ang aming napaglingkuran. May nagtala po ng 180/120 sa blood pressure bilang pinakamataas at 100/80 bilang pinakamababa. Sa blood sugar naman po ay may nagtala po ng 355 sa mga nag-fasting at 266 sa random. Sa uric acid naman po ay may nagtala po ng 8.2 bilang pinakamataas na level. Muli po kami po ay naghihimok na baguhin po ang lifestyle po ng bawat isa. Ugaliing magtimpi sa pagkain at hanggat maaari po ay gumamit po ng mga halamang gamot sa pagpapagaling ng mga karamdaman. Maraming salamat po sa mga taga Santo Domingo. Hanggang sa muli po natin pagkikita. Sino magre-review? Sayang, ginawali ko. Hi guys! Welcome to our channel! Please like and subscribe!